Hi, ako si Abby, teacher ng 140. Natatandaan mo pa ba ang last video natin? Pinag-usapan natin ang mga dapat malaman bago magtrabaho sa ibang bansa, pati na rin ang employer pays principle para mas maging maayos at ligtas ang trabaho. Ngayon, ano naman ang gagawin kapag nagsimula na magtrabaho? Nakaranas ka na ba ng ganitong sitwasyon? Pinapa-overtime ka pero hindi pwedeng tumanggi. O gusto mong magpalit ng trabaho pero sinabihan ka na hindi pwede. Kinuha ng employer ang passport mo. O masama ang kondisyon ng tirahan at trabaho kaya palagi kang nagkakasakit at hindi komportable. Ang mga ito ay parang bahagi ng trabaho, ngunit pwede palang maging halimbawa ng forced labor. Kapag ang isang tao ay nagtatrabaho hindi dahil sa sariling kagustuhan, kundi dahil sa banta, limitasyon o puwersa, ito ay tinatawag na forced labor. Kaya ngayon, sabay natin matutunan kung paano mapansin ang mga senyales sa pang-araw-araw na trabaho para mapanatili ang mas ligtas at maayos na kapaligiran. Pagkatapos panoorin ng video na ito, matututunan mo ang dalawang mahalagang bagay. Una, ano ang forced labor? Pangalawa, paano malaman kung may mga senyales ng forced labor? Ano ba ang forced labor? Ayon sa International Labour Organization, ILO, kapag ang isang tao ay napilitang magtrabaho o magbigay ng serbisyo dahil natatakot siyang maparusahan o mawalan ng trabaho, ito ay maaring forced labor. Sa definisyong ito, may dalawang mahalagang bahagi. Parusa na may banta at hindi kusang loob. Ang parusa na may banta ay hindi lamang pisikal na pananakit. Maari rin itong maging delay sa sahod, paghingi ng bayad para makaalis sa trabaho, pagtatago ng iyong dokumento o pananakot na i-report ka bilang illegal na manggagawa. Samantalang ang hindi kusang loob ay walang kalayaan sa pagpipili. Kaya ang forced labor ay hindi lamang pananakit. Pwede rin itong mangyari sa pamamagitan ng sahod, utang, dokumento o patakaran na nagpaparamdam sa iyo na hindi pwedeng tumanggi o hindi pwedeng umalis. Ngayon, tingnan natin ang mga senyales na maaring may panganib ng forced labor. Dagdag sa naunang paliwanag, may 11 senyales ang International Labour Organization para malaman kung may forced labor sa trabaho. Kasama sa mga senyales ang mga sumusunod. Una, pang-aabuso sa mga pwedeng mapagsamantalahan. Ginagamit ang mahirap na sitwasyon ng mga manggagawa tulad ng kakulangan sa pera, language barrier o hindi alam ang sistema. Halimbawa, pinipilit silang pumirma sa kontrata kahit hindi naintindihan. Pangalawa, panlilinlang. Pinangako na maging machine operator pero naging mabigat na trabaho o nilinlang sa mapanganib na trabaho tulad ng paggamit ng mapanganib na kemikal. Pangatlo, pagpigil sa malayang paggalaw. Hindi pinapayagang lumabas. Minomonitor ang kilos o kailangan ng maraming pahintulot para makalabas. May parusa kung lalabag. Pang-apat, sa pilitang pagkakabukod. Bawal ang paggamit ng cellphone o makipag-ugnayan sa labas. Pang-lima, pisikal o sexual na pananakit. Anumang klaseng pagbabanta laban sa manggagawa o kanilang pamilya. Pang-anim, pananakot at pagbabanta. Halimbawa, banta na i-report sa immigration, kakaltasan ang sahod o ilagay ka sa blacklist para hindi na ma-hire sa susunod. Pang-pito, pagkumpiska ng ID o dokumento tulad ng passport o bank book na tinago para safe at mahirap maibalik. Pang-walo, pagkaltas at hindi pagbigay ng sahod, delay sa sahod na walang dahilan, pagkaltas sa sahod ng hindi patas o hindi binabayaran ang huling sahod matapos mag-resign. Pang-siyam, pagkabaon sa utang. Napipilitang manatili sa trabaho para bayaran ang mataas na recruitment fee. 10, mahirap na kondisyon sa trabaho at tirahan. Halimbawa, masikip o maruming dormitoryo o pinipilit magtrabaho sa mainit o delikadong lugar ng walang proteksyon.
11, sobrang overtime. Lampas sa tamang oras ng trabaho, hindi sapat ang pahinga ayon sa batas. Tandaan, hindi lahat ng sitwasyon ay forced labor. Halimbawa, may kaibigan na nagtanong, kailangan kong mag-overtime sa weekend. Forced labor ba ito? Ano sa tingin mo? Sagot, maaring hindi. Kung may bayad ang overtime ayon sa batas at pumayag ka, hindi ito forced labor. Pero kung sabi ng employer, kung hindi ka mag-overtime, matatanggal ka. O kaya mag-overtime na walang bayad, pwede itong forced labor. Ibig sabihin, kapag naramdaman mong may banta o parusa o hindi kusang loob, ito ang mga senyales na dapat bantayan. Ngayon, gamit ang dalawang kwento, tingnan natin paano ito nangyayari sa araw-araw. Rafael, free ka ba this weekend? Gusto mo bang lumabas? Hindi ako sigurado. Kailangan namin magpaalam at hintayin namin payagan kami bago lumabas ng dorm. 10 PM ang curfew namin at nilalak ang dorm. Hindi pwedeng matulog sa labas. Sige. May time ka pa bang lumabas minsan? Bihira lang, madalas tinatawag kaming mag-overtime. Pinapapunta pa kami parati sa chemical area ngayon pero walang gloves o goggles. Makati parati ang balat ko pagkatapos. Ang hirap naman. Kaya ba ng katawan mo yan? Oo, pero hindi ako makapagsabi sa boss. Baka sabihin hindi ako nakikisama. Sige, sa susunod na tayo mag-usap. Kukunin na ng company ang cellphone namin. Sabi daw para hindi maistorbo ang pahinga namin. Gaya ng naranasan ni Rafael, kailangang magpaalam at payagan ng company bago lumabas ng dorm. Delikado ang workplace pero kulang ang protective gear. Limitado ang paggamit ng phone at iba pang gadgets. Lahat dito ay pwedeng senyales ng forced labor. Minsan, ginagawa ito para sa proteksyon o mas madaling i-manage ang mga workers. Pero kung nawawala ang kalayaan, komunikasyon sa labas o hindi ligtas ang workplace, maaring makaapekto sa kalusugan at isip ng manggagawa sa katagalan. Ang ligtas at maayos na lugar ng trabaho ay ganito. Pwedeng lumabas o gumala pagkatapos ng trabaho nang hindi kailangan ng permiso ng kumpanya. Pwedeng makipag-usap sa pamilya at mga kaibigan kapag hindi oras ng trabaho. Kung delikado ang trabaho, dapat magbigay ang pabrika ng kumpletong protective gear para sa iyong kaligtasan. Bukod dito, ang mga rules tulad ng curfew, overnight stay, overtime o paglabas ng dorm ay dapat base sa malinaw na komunikasyon at pagsang-ayon ng magkabilang panig. Kapag naunawaan ang dahilan ng bawat isa at pumayag sa napag-usapan, mas magkakaroon ng workplace na may tiwala at respeto. Ngayon, panoorin natin ang isa pang kwento. Joey, mukhang pagod ka. Nag-overtime ka rin ba ngayong linggo? Walang choice. May utang pa ako sa recruitment fee sa Pinas. Tapos nakaltasan pa ako ng boss last month dahil nagkamali ako. Kaya kailangan pang mag-overtime para may pangdagdag. On time ba ang sweldo mo? Hindi, na-delay ng 1 linggo last month. Tapos, kinaltasan rin ng company ang sweldo namin para sa savings na 3,000 kada buwan. Konti na lang ang natitira. Grabe, magkano na lang ang naipon mo? Ewan ko, hawak ng company ang passbook namin. Sabi nila mas safe. Kung ikaw si Joey, paano mo kakausapin ang kumpanya tungkol sa problemang ito? Ang mga sitwasyon tulad ng may utang pa, binabawasan ng sweldo para sa savings o itinago ng kumpanya ang bank book para safe ay mukhang normal naman. Pero kung hindi makontrol ng manggagawa ang sariling kita o natatakot siyang mag-leave o umalis sa trabaho dahil sa utang, ibig sabihin na wala na ang kanyang freedom of choice sa trabaho. Kaya ang magandang trabaho ay dapat pwedeng magdesisyon kung mag-overtime o magpatuloy sa trabaho at hindi natatakot magpahinga dahil sa utang. Nakakatanggap ng tamang sweldo sa tamang oras at wala nang bawas maliban sa legal gaya ng labor insurance at tax.
hawak ang sariling personal documents gaya ng bank book, ATM card at stamp. Kapag may napapansin kang parang hindi tama sa trabaho, ano ang pwedeng gawin? Narito ang 3 hakbang na makakatulong sa iyo. Step 1. I-record ang oras at ebidensya. Kung napansin mong dumadami ang overtime, isulat mo ang oras ng iyong pagpasok at pag-uwi o kunan ng picture ang time card o payslip para malaman kung gaano ka katagal nagtrabaho. Kung may hindi malinaw na kaltas sa sweldo tulad ng pagkaltas dahil sa pagkakamali sa trabaho, itago ang payslip. Makakatulong ito kapag kinausap mo ang supervisor para mas malinaw at may basehan ang pag-uusap. Step 2. Makipag-usap sa supervisor sa tamang pagkakataon. Dalin mo ang mga notes o ebidensya mo at ipaliwanag ng maayos ang sitwasyon. Magtanong kung bakit nangyari ito at magbigay ng mga posibleng solusyon para mas madaling maayos ang problema. Step 3. Kung hindi pa maayos, humingi ng tulong. Pwedeng magtanong o humingi ng suporta sa mga katrabaho, kaibigan, sa agency o sa union. Pwede ring humingi ng tulong sa Labor Department ng gobyerno. Kung maglalakas tayo ng loob na magsalita, may pagkakataong mapabuti ang ating sitwasyon. Lahat ng nagsusumikap ay nararapat na maging ligtas at galangin ng kanyang kapwa. Tandaan ang 3 bagay. Kusang loob, may pagpipilian, walang banta. Kapag ang trabaho ay ginagawa mo ng kusa, may kalayaan kang pumili at wala kang takot na maparusahan. Ibig sabihin, maayos at ligtas ang iyong trabaho. Ngayon, maglaan ng 1 minuto para mag-isip. Ano ang pwede pang pagandahin sa trabaho ko? Paano ko ito masasabi sa boss o katrabaho? Sana nakatulong ang video na to para mas maintindihan mo ang iyong karapatan at para maging mas ligtas, maayos at mapalagay ang iyong kalooban sa iyong napiling trabaho. Sa susunod na video, tatalakayin natin ang mga legal na proteksyon sa trabaho. Kita-kits!